15. Mayo 14. Southbound tayo mag-isip, southbound. Wala iba, partido pa rin. Sila kaya Bigo Orsal. Bigo Orsal kaya lumayan ng meeting. Pakasyon mo na siya. Siklip ang sitadeng. Dito. Ha? Dito sa Makati. Ah. Wala na magkakagol dyan. Ilanggar ko na eh. Hindi hindi na lang dyan. Parang kurtina ba? Silaw. Siya? Hindi na lang dyan. Pag binabang ko ng gusto naman, hindi na makikita ang pasero. Di ba? Bubal ba? Una, magkayang pasero naman sa bawaw.
Sabi mo lang sa kaya, 55. Ano, 55 mo yung bisikleta. Oo. Kasama na siguro kung dati sa driver. Tuman mo lang naman yan. Ha? Tuman mo. Oo. Wala CR kasi yan. Oo. Wala CR. Wala CR. Ganda mo pala si Araw. Sayang din yan. Yung apat yan. Oo.
Tulog eh. Nagharap matulog ba? Pero itong oras na may araw. O ano? Oo nga. Kaya ito, marapag na eh. Ano kita gisingin mo kaya? Ano kita gisingin? Mamaya. Bigyan na lang kita. Bigyan mo na. Ay. Ay. Oh, oh. Mahal ba? Parang meron natin para sa kaya natin lang. Oo, sila yung pusat. Sige na, sige na. Eh, sige na. Kaya mo na. Mahal ka.
Balikan na natin. Wala na tayo na ibo. Oo. Sorry ba na natin nakita mo? No? Ah, Nakita mo na balikan natin? oo, kaya na. Kita mo. Ay, ano, dito pa sa Tabugo, ano kaya? Wala. Wala yun. Ito kaya magpalitan na. Bukos. Bah, layo ah. Oo. Dating gawin ba? Dating gawin pa sa tampo. Parang, Kahit nagbigo lang ako sa pagtangkol. Nabuhi. Ulika. Nabwa. Saan na ako balik? Bicol. Di ba sa Fernando pa dati? oo. Oo. Ay, man. Ipin mo, dapat dito lang. Dito ko eh. Dito lang sa Tabugo dapat. Pagtulog ko. Dito na tulog. Ah, oo. Dapat tulog pagpagod na. Hindi ka na, hindi ka na papagising. Pagising ka ba? Kung saan lang magising sa gawa. Ang halik, ano. Kasi pag mainit na. Kasi patayin mo ito pag pagdating doon. Oo. Minsan, hingihin ako, pagising ako. Makakutso ka yan, maybe. Sampung ulo, pawis ka na dyan. Ikaw doon sa akin ang isa ro. Doon tanong. Ayun. Nag-vlogin yan. Nag-vlogger din yan. Si Tito Santo. Marami na nag-vlogger na yan. Si Anthony itong vlogger na. Sarong parang wala na siguro sa sarong yun. Sayang lang. Hindi nila nakaya yung ano. 15 years na yan sa isa ro. Oo. Yun. Bata pa rin pumasok yan eh. Bata pa yun. Vlogger rin dati yun. Bata pa rin yung pumasok yan. Oo. Saan ka lumipat yun? Wala. Nagkuha ng gram. Gram lang. Parang ko lilipat yun sa Arodias. Ano yung group sa Arodias yun eh. Oo. Dito. Lilipat. Ano mo, dito rin lipat. Siguro ba yun? Nagsarili niya, nagsarili. Kanduanes yun eh. Doranes ba yun o Saya? Kanduanes. Doranes lang ang biyahe. Oo. Pero Pwede. pero Saya yun. Ayun. Baka na yun. Hindi ko lang biyahe. Marunong Bicol eh. Oo, marunong ako eh. Bicol. Siyempre, hindi ko lang biyahe. Kiri yun. Okay na rin. Pwede rin, lipat din ang buhay. Lipat na dito. Nalalaros dito ba? Dito ba? Oo, 6 point. Hindi mo check pa. 6 point. Check boy pa. Wala mo. Ulog ka. Ako. Matapat pista sa bahay na nandun kayo. Punta kayo sa bahay ah. Ha? Kung matapat na pista dun sa amin, punta kayo sa bahay. Kailan? Sa huling Martes ng May. Huling Martes na ba eh? Oo. Martes na yung pista ninyo. Oo, mga Martes. Madali. Basta ulit. Sa amin naman, sa Baybay, Sabado talaga yan. Dapat na Sabado. Ulit sa pagkaw ng May naman. Hindi.
Pangalawang Sabado. Ah, Sa kabila naman, Barrio, pangatlong Sabado. Sa kabila naman, Barrio, Pangsa. ano? Oo. Ha? Pista sa amin, 26. Ay, wala. Dito kami sa Manila yan. Oh, So, 25, doon kami. People. ay. Hindi ba? Baka mabago schedule ba? Oo, mga kung may bago, Kasi nga, pag 24, sa Manila kayo, 23. Sasali sa iyo yung kapatid ko, sasali sa inyo. Sa Germany, si Palme, so. 24 Manila kami yan dito. 24 kayo niyan? Oo. Manila. Ay. Dito Bicol kami yan. 24? Oo. Ay di, 26 na, Oo. Bicol din kayo. 23 Manila kayo, ha? Kaya niyo pa bago si Hindi. Paris. Ah, Paris, Manila kami. Manila kaya. Oo. Sa Bumabago, isang Paris, Manila kami. 14 kayo, 14 kayo. Oo, Magbalik ito. Isayas naman. size. 18, 20, 22, 24, 26. 23. Kami yan. Manila kayo. Oo. Kaya kayo niya kapatid ko.
Rizal. Eh, Pipi ng biyahe ni Mr. Rizal. kaya magsabong eh. Eh, ano ba yung milyaran mo? Ah, Mr. Rizal, Binunta ko na. hinto na? sayang. Hindi, okay na. Alam mo na yan, kung bago pa lang. Inaanay kasi yung ilalim ay binunta. Ha? Inaanay. Tapos gagasis ko ng malaki po. Ah, Ganyan pa ano pag tuloy-tuloy yan. Ang Nalayan siya. ano, ganun ba to? Negros na mga ganyan. TV din ah. Oo. TV din. Dahil na yan talaguin. Kaya mga anak ko tayo kami.
dito, no? Lakas pero pag matulad na, hindi niya masyado kasapit. Kaya ba ito eh? Oo, wala. Puno. Oo. Tapos sabayin mo mag-apak sa pedal preno mga pedal preno walang kapit. Lagi mo lang yung pero pag napasabay mo wala kapit. Oo.
driver nun, ang buhay ng driver. Buhay. Yung mga sakay lang. Okay lang.
ganyan lang. Lagapak ngayon. Eh, wala na. Wala na hingay. Uy, lasing. Here we go. Kasi yun ano, Kaya mahirap na siya. Uwi pa na malayo. Uwi pa ng bundok pa. Nakakasa ko dati binatang ako. Tatawid pa ng palayan ako yan. Hindi kaya. Binuhat nila ako eh. layo. Binuhat ako ng mga tropa. Kaya mo lakad. Ay, walang hapunan. Ang pulutan. Yung ilaw na alam mo naman probinsya, hirap ng pulutan. Ito yung may palaka. Wala. Kupra. Pulutan na yung yan. Kaya madali ka lang malasing pagka walang pulutan, di ba? Oo. Gutom eh. Ito kasi ito. Happy-happy ng alak. Tapos walang tutunawin. Lalo to ba? Para masim-masim na. Tutunawin yung bituka mo ron. Parang suka. Oo.
Barangay South.
Exit po ko. Quarter to 12. Wag, oo, dito na. Oh, gising na po, gising na. Sipokot na tayo. Magkape muna bago tayo tumuloy sa ating bahay. Para di ka makatulog, magkalagpas, magkape muna kayo.